Magiging mas makahulugan ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso ngayong Pebrero sa pangunguna ni television host at aktres na si Donita Rose, kasama ang kanyang asawa at kapwa-artist na si Felson Palad sa Valentine Concert for a Cause na pinamagatang A Melody of Love, A Gift of Life. Gaganapin ito sa February 14 sa Best Western Metro Clark Hotel sa Angeles City, Pampanga. Katuwang ang Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center Incorporated, layo ng concert na pagsamahin ng musika at advokasya para sa isang makabuluhang layunin. Bago ang concert sa gabi, magsasagawa muna ng blood donation drive sa umaga kung saan ang malilikom na dugo ay mapupunta sa Dugong Alay Dugtong Buhay, isang life-saving advocacy na tumutulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo. Ayon kay Dr. Cheryl Palad ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, personal na karanasan na naging inspirasyon sa pagpili ng blood donation bilang pangunahing advokasya ng Valentine Concert. Gusto ko rin po na sa ating pamamaraan po, hindi lamang po sa kagandahan, kalusugan, mapakita natin yung totoong pagmamahal sa ating pamilya. Kasi po, naranasan na po naman. Just adding lang po, personally, our father is a chronic kidney disease patient for at most is 4 or 5 years na nagdadialysis. So ako as a doctor, even me, I look for blood. Kung meron kayo nakita previously before sa social medias, merong mga artista din, they are looking for blood at wala pong makita. So tingin ko po, ito po yung tamang pamamaraan po na makatulong tayo sa kapwa natin. Partnering with Dugong Alay Dugtong Buhay is also a personal experience from me. Walang pinipili, they want to serve. Hinihikayat din ni Dr. Palad ang mga kapulisan, kabataan at mamamayan ng Central Luzon na makilahok sa advokasya bilang pagpapakita ng pagmamahal hindi lamang sa isang tao kundi sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo at sa komunidad na nangangailangan ng tulong. Reaching our policemen na sumali po sa ating advokasya. And of course, yung mga kababayan din natin dito from Central Luzon, lalo na po yung mga kabataan, ito po yung pamamaraan po para mapakita nyo yung inyong pagmamahal. Kasi ang Valentine's Day is not only for couple, but it's a love that we should share to everybody. So this is the way we can share our love for each other. Ayon naman sa artist na si Donita Rose, espesyal ang concert na ito dahil isa rin itong paraan ng kanyang pagtulong sa lalawigan kung saan siya lumaki. I mean, if it will bring about awareness of blood donating and you can have fun in the process of doing it, I encourage you to challenge a friend or a loved one to go with you and make an event of donating blood. This is a special event for me because I'm giving back to Pampanga from this is kind of like where I grew up and where I came from. So this is kind of like a small way of me giving back. In the same manner, I would love to donate blood also. And I hope that encourages everyone to do the same. Bukod sa concert sa gabi at blood donation drive sa umaga, magkakaroon din ng isang wellness forum sa tanghali na magbibigay ng kaalaman tungkol sa kalusugan, partikular sa mga non-communicable disease gaya ng sakit sa puso, hypertension at diabetes. Naman natin yung mga we are particular in educating for the non-communicable diseases like heart problem, hypertension, diabetes, which triggers our increasing number of patients. So yun po, no, health education po. Sa pamamagitan ng musika, malasakit at voluntaryong pag-aalay ng dugo, layo ng Valentine Concert with a Cause na maghatid hindi lamang ng aliw ngayong araw ng mga puso, kundi ng pag-asa at panibagong buhay para sa mga higit na nangangailangan. Hi everybody, this is Donita Rose and this is my husband, Felson Palad. Yes, and we hope that you can come to our concert here in Pampanga at Best Western Valentine Concert, February 14. Huwag niyo pong kakalimutan. This is for the benefit of Dugong Alay, Dugtong Buhay. Yes, it's going to be a Valentine concert for a cause. We are encouraging people to donate blood for those who are in need. Kasama si Angel Francisco,
Arlen Salonga, CLTV 36 News.